Stop. Eh. Ayan, kagigising ko lang, kaya nagsalamin ako para hindi mukhang hagay. May dumating Lazada. Yan, Lazada! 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 Yan, box natin siya. In-order ko to nung August 24. Then, dumating siya ngayon. Today is August 29. Tama ba? 28 pa lang. 29, kahapon 28. 30, lunes eh. 29, kahapon 30 nga 28. lunes. Ay, 29 Nakikipag-away pa, ayan. 29 niya. Apat tong in-order kong damit. Tapos, may isang bata dito nag-aantay. Baka may mapunta sa kanya. Open na natin. Lazada. Rosa. Kapag-sama. Ano? Ay, I like Ayan. Apat siya. Red, gray, and maroon, and yellow. Isa lang yung design eh. Puro opa, opa. Tatry natin ang red. Red muna, red. Alam ko XL to eh. Isa lang yung large na in-order ko. Kasi may nag-aantay talagang isang bata dito. Kaya umorder ako ng large. Sana kasya. Yan. Mukha naman siyang kasya. Kasya. Tatry natin. Ganito yung ginagawa nila eh. Gaganyan. Tatry natin. Yo! Ayan na siya. Okay siya sa katawan. Pero yung braso kasi malaki. Kaya medyo masikip. Pero dito, sakto lang kasi hindi pantay yung braso ko. Pero, good siya. Papalit tayo uli. Yung large natin. Yo! Ito naman, ang color gray. Parang mas okay siya dun sa red kasi hindi fit na fit, oh. Opa. See? Pero, napagpanto ko, apat na XL yung dumating, walang large. Pero alam kong may large akong in-order. Hindi ko lang alam kung anong color. Okay, papakita ko na lang yung ibang kulay kung paano yung fit sa akin. And yo! Maganda din siya. Hindi siya gagaya nung maroon na fit sa kabila ko. Isa na lang. Ito na po yung last, ang yellow. So, isusuot na natin para natin malaman kung kasya. And yo! Ayan na nga. Okay din siya. Yung maroon lang talaga yung fit dito masyado sa akin. O, diba maka-opa? Puro ganito yung design. At ayan na nga, nagustuhan ko lahat nung in-order ko sa Lazada. At ngayon natuwa ako kasi lahat kasya siya. Except lang yung maroon. Medyo masikip lang sa kabila ko kasi malaki yung kabila kong braso. So, ipapakita ko na sa inyo lahat ang pagka-fit ng aking mga in-order. So, bye-bye guys, mga Kabiya J. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo at click the notification bell para updated kayo pag may bago akong video. Bye-bye!